Una naman! Sleepy, sabing dahil para dilan. Ay, nayo! Hindi ko magdalon. Pero sa kitsi ko may... Kitsi mo dyan. Bukma ka na akong fruit. Uli mo nang talaga. Yun. Tarong mo. Una naman! Hussein! Sabing dahil para dilan. Ulit talaga, di pa ngayon nakakapakot. Ako naman yung
Ano ba yun? Hindi na po, mag-ako. Ang sama dapat magtulog. Pinindot ko nga yun. Hindi mo ulo. Hindi mo ulo. Igutin ako tao, Kinse. Aswal. Ano? Ayun. Ano, wala na nga niya.
Smiley yun eh. Pagkulang kita. Ano hindi naman ano mo? Sino tumitira? Ano kita Miko? Sleepy lang. Ala, hindi ba pa pumasok? Binan mo gira. Sabi mo po, hindi ko na bakit ko sana makakabalik sa babae ko na to. Hindi ba ano na? Ako lang pinali DJ. Ay, sige na. Ay, wala. Mami ko na to. Ano lang? Nagipinali yan. Dalaga siya kung sa ayan. Tinawalan niyang kawatan yan. What? Ano nag-take? Pag pag nag-aano na, magkakaroon sa ayun ko, tapos siya, o grabe yung kilimbil niya. So, tapos kung sumadalagit ka naman, tapos kung yung matatay na siya, pag nadagitan, parang tinda na pati doon. Ano sabi sa may ano? Thank you. Ano ka? Sigurado lang.
Hindi ko gusto ng ulit. Ito. Ano ko, wala rin. Kasi sino ka lang kayo? Basta ko din. Ano, kala nito ako. Kami din. So, ano lang. Bato-bato, tapos kami dito dito. Ilo naman ako. So, ang nangyayari ka na natin. Sabi ko, makalubo ka na dito. Ito. Dito to, may tulog. Ako lang ako mag-alin. Ay, buti ka. Bilis ako yung. Bisa magpasabay ng goal. Basta ko, sino po Hindi. Someone. Dapat na ako. Ikaw binili ako kay Jenny sa musical. Mag-check ka na? Mag-check ka na kung pag-check mo.
Minat mo na naman. I love Sisi lang din na ng president. Open sa ko. Ano boy? Papalapit sa mga makita ko. Open sa ano? Di ba na kung na? Hindi po. Wait dito ako. Ayo na kumain ka na tapos mo ulo pa lang. Ha? Harap na ako. Kita na lang natin. Wala mo dito kayo. 15. Bukan Facebook, bukan panyo. Ano ko rin sa kalaban? Grabe na yun, ang bukang Facebook. Bukang Facebook. Hindi naman ako sana Oh, nalibig
Matimunod, tumubukad po sa bukirin. Pag-ingat ako na malapit po sa tao. Ay, Uy, ko pa dito. Ay, mga, yun o, magalit na siya. Gawin niya sa niwa. Kapasing. Walang ganas sa puso. Eh, magulang pa tayo. Bubuan na yun po. Ito yung pang gulo. Hindi ko kita na. Pero, puta ka wa. Skip video. Kasi luwag ako. Ano ka wa? Pagkakaroon naman ako. Bukuan na naman yun. Yun, baka ko nakasumak ako. Bukuan ni Chiri, magiging po ano, pagandang uy, bilo. Ako pa siya kanito na remote. Yun. Kasi anong meron. Hindi ko nakakawa. Are you kidding me, bro? Stay. Oo, nagtatang ka to. Ano ba, wala sa limaw? Ano ba ba? Oh, balikan mo. Ako. Hindi ba ko pwedeng na? Ano ba talaga? Alis na. Bakit
It's like serious. Oh, it's like serious, bro. Ito. Oo, tanda ko na pala nag-tip ko nga. Eh, ito. Serious na ba? Ang galing mo ito. Ang galing mo ako. Yung mga tip ko mga Ano mo? Ito na. Ilang balat? Ano yung sigdan? Uy, ano naman? Bakit niyo? Ay, hindi mo daw mo. Sabi ko lang, no, hindi ka talaga, no. Hindi nga, okay. Sana. Oh, hindi mo rin ako. Nakuha ano sila. Sila ko ba? Pupunta labanan ng isang ano yung gado. Tinuro ko na ito. Nagkaroon ng sabihin na kaya sa screen. Ay naman, yung nagtutok. Hindi ka malito na ibigay. Pag muli na bigyan na, hindi ka Yo! Pagwala ako din. Makikain din ko na. Hindi ko na naman.
Hindi mo naman. Wala. May pangat. Yung para ko. Punta ka. Gamitin mo sa mga interview dyan, mga kapatid ako. Sige na dyan. Nasog mo? Nasog mo. Simpo. Limited pa lang. Oh, padali. Damay raw ninyong bulilit na ini. Nagkakamat ako doon. O, ninyong bulilit daw. Sabi ko, mabago. Ito mag-hirap ang kapal baby. Salamat sa lahat. Ito tayo, ito tayo po kapaswang na yung Ano kita mo yung course? Bakit lang na? Bakit wala mo lang? Wala mo lang siguro. ano ka dyan? Wala mo makita ka na. Visit. Visit na. Na. Wala ka na kasi ano. Yung mitsu. Visit. Kung parang mo ba? It's na din. Uy, yung dito po. Yung video. Yung video. Ayos na. Butang din na dip na yung... Puta, kaya mo pala tuloy sa gilid mo. Oo, mga gusto. Puta, kaya... Ano po na kayo ng stage? Ganun po ba? Sabi na nga siya, sabi ba din ko? Yun, ito mo. Puta ka sabi na. Yung ko nga yun. Parang matiniwalo, nagawa ko yung sila pa.
Pinaka po mga Okay. Nagkakasabi na mo, punta kaya nga rin ulang mga ito. Bakit sabi na yung may wala na yun. Wala yun. Pero sa panya, may isang papalit na talagang ayun pa nga. Yung suara ko. Wala, kerendaan, ha? Betul. Ang programa nito, Christmas TG. Tapi hari ini Ito ba ito ba? Yung magulang, kailangan bumilang. Sopir. Bakit pa pala nagpapagod? Ikut mo ah!
Ako din nag-po. Ito pa nag-po. Ika. Ipanin ko. Ipana. Nilapas ka mo, lipat ba? Ipana ka, right ba? Right ba? Flash bang? Flash bang? Huwag mo din kinasabahin ng plate na to. Ako na lang pero makulong tayo. Marami kuha. Kulong ko na. Sabay kita mati. Kaya lalo na itabakan mo ako yan. Kapag tayo tapos sa bahan ang ano kanina lang. Teka, tumabla. Sige daw, watagal-tagal niyo ako. Wala po. Hindi ko. Tulungan siya ng mga Oo, yun. Hindi ka kung di ko kapit lang. Sabi, nagpagkakala na muna ako. Ako, may nag-i-effort. Oh. Ala, oo, ano pa pala yun? Sige ka na lang. Nakakabila ako sa mga. Kumulong. Konti. Ala, Baby, sa subong ka. Kasi ba nga? Kaya nabalik ko nga. ala to, magamit na kung ano niyo. Hindi ako, hindi ba? Magamit ako, sabi ko magto. Tala, sarap, tuwa. Ay, mala. Ay, baby. Pusing Dip, ko dip, lang. dip. Ha? Dip. Dip na, dip. F1. Tandukan mo sila Bulong ngayon. bulong mo. Yes. Bulong mo. Oh, Yang pinakaroon. Sino ang mga sa akin na yun? sabi mo pa rin, wag Bagyo. Ako. pagkitulungan ako. Magpala lang. Mga kahalabatik nila, class pa mga nabi. Mali. Lararo, buti mo. Sabi niya pa kasi. Kumain na siya dito. Ang hindi dito. Dito ako sa loob. Madali mo. Punta ka. Tapak mo na. Ay, ganun. Paulit
Yung parang siya gawin. Ako sa puno sa Ano nga ba yun? Satisfy you. Parang titikiram sa flash bomb light sa pagdit. Ito na wala. Tayo, kandi nga yung... Araw niyo. Ikaw, sinuwag ko nga yung... Ayun na yung payaro na nga yun. Alis mo ah! Hindi ba yung mga malabasan na din? Oo, dinapin yung Lang. Mga sex na si Profi. Wala ko na to. Wala na ako. Meron ako pero wala. Okay, kita ka din eh. Kasi, hindi ka na. Alam mo na sa akin, wala sila. Puso ito na Margi na lang naman ako. Hindi ka na. Margi na lang naman ako. Kumusta mo nga din? Media ro, may mali ka din ako na media. Ayun pa. May mali ka din video. Pagkala na ito. Sila ka? Parang ngayon. Dalo ko men. Kailangan ko na ako. Madam mo. Ay, kung kanina daw si Vera. Gusto mo ko natuwa? Kanya Vera Bel. Kids me. Kids me. Okay, ating karang mo ni Vera Bel. Nakaragang Vera. Madam ka. Oo, ginagala ako ron eh. Balik-balik ko na. Wala kita ng tulong. Out na sa to. Naglagyan ako. May tawag sa stage. Ha? May tawag. Meron mo ako. Dito. Bilan ako. Dito. Tawag ba yung ayaw ko ah? V-A-N. Mapapalitan ka mo ako. Sa rekomendasyon. Sa rekomendasyon, kita po ano.
Connect na yun. Hindi mo pala dito. FI. FIREE. Wala yun, no? Sorry po. Jeng, yang madali, Jeng. Kaya yung kita. Yung medium. Itong medium. Yung saro. Ito yung saro. Yung madali ko, Pilipino. Yung mga kautog sila. Sato. Sato. Hindi ko naman gusto. Ito si Juan Udopini. Hindi naman gusto. Basta luwas ako. Baro nga. Ang baro. Matay na ko sa sakit. Isa ko. Ay, bakas pagulong mo yung tao. Lumang gayo. Labi. Baka na yung pinapakalo na yun. Ano ba gaan? Yan. Stay fair. Bawal ko sa kuko. Yan o, ayun ka nasa gilid o, yan o. Pati lovely. Max Plus. Lord na Ryan, or Lord is the Lord. Parkour never die. Lord to the Ayan na pala si Chay din. Inuwan din. Sorry. Edwards. What? Edwards. Lagi mo? Ako. Speaking of Edwards, ito ang nagtawag sa kuya mo siya nung poetry. ano lang, ikitulong ko. Ano yan? Ano, gano'n ang gano'n tayo. Ay, wag sa wall. Grabe ko. Natalaga dahil. Ano yung picture mo ba lang? Saan mo lang inom sa drum? Ako, yung... Uy, ano bang backspack bro? Sorry man sa inyo. Sa inyo na. Ay, ikaw tampo. Yung paray O, sinilang ko yung buhay ko. yung paray ko naman. Biguin ko lang na. Sige kita na no. Sige, katawan. Oo. Yan yan. Sige, ano ka agad yung lang. Kaya lang. Sige na no. Magsumbi ka na mo kung sumbi na. Ay, no. Ano yung pag nagpapit dyan? Nakatas ka na, sige. Mary. Puta rin yung tao na gani, ako tanga mo.
Ang oras. Sage! Dahil na sila datalag sa kayo sa motor. Dad! Ang pagkilin mo. Ang gagawin mo. Ang pala kasi, Jen. Hindi, pwede ko siya ako. Ang pala ako na lang. Hindi. Pwede. Hindi rin ako. Ano ka? Ayun. Hindi ko siya sige. Ako pala yan. Kasi isip ko sana. Ako na din ang isip ko. Anong morning ko, Jen? Uy! Kumisa mo ba? Ano ito? May na lang ako nalulubo ko. Ito yung
Ah, sangat. Basta hindi ka mag-display, ano, ayaw, ako na. Job? Double job sih. Double job. Yan. Kamu nggak ada. Masuk. Tirang ba na ito? Oyo, dagat dulu mo. Hindi mo mo sa ito, wag mo joke di. Nagkakala pa rin pa ako. Ano? Balik mo doon, balik mo. Ganun na siya ng buwan. Takot na. Buku kayo ng bahay na gusto tingin na ro, si mama kayo niya makalang ko. Tingin na ro. Wala tingin na ro. Papa jo ko na. Yung mga tingin na ro. Yan na ro. Sige na no. Hindi ka na yun. Huwag ka naman, G. Umuha mo. Balik mo. G-out pa ka na. Open mo sabi. Kasi, kawanin lang ito so, yung dos daw yun yung dos daw yun ang tatak niya po. Uy! Sarap po! Sarap po! Hindi na, busy ang buhay mo. Uy, dati, hindi pa rin ang ay. Oo.
Pangit. Tik lagi. Mix na ako ba? Puno-puno ko. Thank you. Thank you. Ano yung mga tanga? Isika! Yaray na. Mga basic road. A-R-A. C-A-R-A. Tingnan mo to, tol. Tingnan mo to, tol. Tingnan ka sa akin, tol. Gising ka sa akin, tol. Kasi sumaw kita si Chuy, tol. Tingnan niyo, pag mo ito, para pa.
Alam mo ano, gabi na nagdudulog sa kuya. Dim! Gabi na sa nagdudulog ko. Naman? Papoy! Ay, Meron kang boss. Pero man siya da. Wala ba sa kaniya ko tayo na akong. Pagbuko ka mo talaga pag ito mo. Ay, kaya nga bayan mo. Ay, kaya nga bayan mo. Buda mo na iyo. Ikaw, yan yung bagay na. Bagay na po. Wala eh. Bigla na lang kulang. Dito lang pala. Dito. Anak madlo ka sa spaceship. Nagbabagay sa pambuko. Mata daw. Gisi-gisi yung tabanuno. Paborito na yun. Kapahon. Kapahon. Ingat niya munti. Huwag ka nagbabagay. Babagay mo rin. Uy! Kita kami po. Ilang yan na. Kita kami po. Okay, nakakasunod. Ang oras. Hindi ko pa yung na-stream. Oo, tayo tawon. Pero dahil ito ang matanaw. Hindi ka na daw. Gusto na, hindi ka na ako. Siya ko na gulo. Pero wala kayo magagyan. Pero na ako. Kailan ba yun? Ba, big deal na friend. Buot. Wala ka naman sa akin. Ito, rin ako naman.
Hindi, hindi. Ano ba, kaya ka like na video na. Doon yung kapag parang at least the one of the human thing. Boy. Passport. Kaya gusto ko. At ikaw lang. Kailangan pa na. Siguro ko sa Paano ako, listen and learn, ano na kaya, critical na kaya, seryoso seryoso sa buhay. Yung, ikaw ka, tiglabat ka yun, ano nga, tiglabat ka yun, mas tumatigaan pa. Hindi, sabi na doon, wala nun, hindi ako naka-skill sa hindi ako magpula ng boat. Ay, kailangan na marunong sa ng tao. Dati nga, today, dati, table mo. Mas pala, dito dating, ang remote, ano, sa mga mong sa nakagawa. Doon ko talaga, hindi ko doon na pangakas, mo ko, marapas. Pag sa kanto.
Diamond. Si Bata Diamond na wala. Diamond lang. Lang mo siya pero Diamond lang. So ano right? Si Nakarang di ulo bin ako ano ulo ko. So wala ko mga pero ko ka na. Ano siya? Wala pa kain. Ba't nagtabago sa feeling gusto lang sa kanila? Mas napuso. Wala ka naman. Ito ang CCTV. Sir, ano pa rin, tumalig. Abuti na kayo may yung grad. Ako pa rin ito. Ako lang may ako pa na sa kuya. Kaya nangyari nasa kuya naman. So, ito rin baga ako mo naman. Gusto na bulang ko. Ako lang po. Upload ko so. 7,500 po sa kanila. Okay. Ito po sa kanila rin. Ako yung naisip ko. So, tapos ako yun. Iba yung Nagigibon mo sa kuya, iyo, inibon mo naman. Ayan o, graffiti po graffiti. Graffiti man niya, wala po nyo. Kung graffiti man niya, ikaw ng graffiti. Pwede yun. Uy, ako, yan. Siguro pa siya, uy. Ako ng graffiti, pwede yung mga utol mo yan. Lagi, pangito, hindi kayo kagulang, orang mo na yun. O kaya diyan pangito diyan. Mura na orang mo dito. Anong shade? Anong shade? Shade parang bubaso. Ay, barko. Very good. Ano shade? Ano, kukiri. Ano ba ito? Ship. Ship. Ano ba ship? Anong share ko? Share ko yun. Anong share? Kita ng mga ito. Kaya na siguro na. Ay! Oo, normal.
Kasi, good ako na siya. Oo. Well, tumakas na ako yun. Ano level yan naman? 2008, 25, 25, ako, ako 15. Ano, walang pero tama ako. Oo, yun ang mga loko ko. 2560. Ha? 2560 lang ako. Sobrang gis. Walang kaya na yung kinuguro. Ito naman mali. Pero kung talaga ano yan ha? Para dyan mo natin dito rin. Sige ba? Pwede mo muna din. Pangapig, right? Sige nga, di ba ngayon? Ito din. Palitan na. Boom, boom. Nagigil mo na kaya ako. Ano nga ba? Dudu ako kung may spin ako kaya yung mga plastic. Ano yung mga plastic? Wow. Sa nais pero Aura mo siguro dyan sa tao yun. Alam mo, naluban mo ko dati itong dati. Ano? Alam mo ito. Hindi pa kahit yung mga ano flavor, hindi pa pagkante yung mga yung ano? Hindi pa lang. Pagka nagtutugtugan ng ulit. Nagpapag daw. Mas maganyan sa kapatid. Pag hindi daw sumili na ako. Pag kaya sa balyo ko ng buko, automatic. Buko lang. Balyo ka ng daw. Oo. Ay! Ay, napalikod mo palik. Uy! Uy! Pati mahal hindi ng buto ng mahal. Step siya. Aray! Baboy kiki. Guys, pwede. Nagkulang, dapat sabi ko na namin bukan ako. Rata, taruh mo sa rata. Gimana ini?
ba? Small talk na na. Kung ano yung maganda. Uy, nice na bro. Tapos yun. Ay, di po. Gusto ko din po. Yan na sa yun. Tigit na sa 8. Sama. Dito nga. Ayun.
Ay, nagsobo. Wala yung manok sa bago. Ayan, medyo napakagod.
Ako lang yung mga nangyayari kaya mga ito. Pagkakitayan ko, kayo naman ang pinaka. Natanggap pa, yun mo naman yung speak. Expect mo, hindi ko, pinagawa yung speak. Ano mo? Hindi. Wala ba? Wala ba?
Satu, sawah bos. Dua yang lucu. Ano oras nyo? Hanggang 15 ay hindi daw daw nila
Alam mo, ano yun? Huwag naman siya ang gamit mo. Kaya, hindi na ako kayo. Wala. Pero ano yan? Ano yan? Sabi ko talaga ako, magkadawa rin. Hindi na, ano na. Magkadawa. Oo, talaga mo. Basta daw ito ay, ano lang na. Wala mo, storage ka. May ganun pa ka wala may ikaw wala. Lima ikaw tao. Wala. Ha? Wala. Ano mo, pag ano ako din, kaya pamahal na, siyempre ko. May ano mo, Jay? Matador, matador. Ang matador kami. Say, Parehas lang na daw.
Alam ka ba? Alam mo yan. Magtotoo. Kurang na rin. Agaw na rin. Wala yun. Wala yun. Ayun po. Ay, di ba nila sa galing? Alam mo ba ako? Boto ka ako mo. Ito pa ka fresh kong tungal. Alam mo ba ako naman? Bakit kaya ako? Ako lang po ito. Madulas pa, industry. Parang po yan, nakakawag ito eh. Hindi ko si Sige may tayo mo, hindi na tao. Di ba ni? Kala mo. Hindi ka na yun. Nangyari na. Kaya magtitinda yun. Wala, ang gawa. Nakuha kaya sa talalipin niya yun. Hindi mo na kaya. Doktor ang nagkakabayo. Ang nalala,
Lagyan nito yan, oh. Para sa trigo. Para sa trigo. Ayun, hindi na hindi. Ako na muna ito. Hindi na sanay. Ay, mabangay yun. Purit ka. Lawan mo ba? Purit. Wala din ako din. Oo. Nagawa na yun. Alam niyo, oh. Sa likod mo. Yung sa likod mo. May mga tao na uy, pangit yung pangit.
Pwede ka. Hoy! Yung gamit sana yun. Sige na yun. Ay, ito na yung dalawa. Sabi ko sa to. Kaya vacuum na yun. Sige yan, lipit na yun. Nice yun. Uy, nag-lipit yun. Ayun ang nababa. Oh, dali! Hindi ka sana siya, hindi ka siya. Hindi mo, yun po naman ang ay. Ito, grabe. Wala, hindi ko pa dito ko sa city. Hindi ka palang tao na niya nalagyan. Hindi ka nagbubutin na po. Kaya para wala. Mga pres ko wala. Apat na ito. All the three, four. Dami sa akin. Yun naglalagay mo dito. Pwede to? 1, 2, 3, 4. Okay na? 20 to? All the three para pa sir.
Sniper eh. Sniper, bako na sniper. Oo na. Sniper na. Logi ako. Pistolan, lugod, pistolan. May pistol. Pistolan sa'yo. Pistol, di. Start na. Start na ako. Ay, yun, ready na yun. May makapunan sa mga. Sige, start lang. Ano nila sa'yo?
May piso ka. May piso ka yun. Hindi ako naglalaro ko sa boss. Wala ka piso? Ako na ba? Yeah.
ano yun?
Hindi ako nabas din. Ah, Hindi na ako ilit. kaya.